So, yun. So, kung may narinig man kayo sa background music na sa vlog ko, nagpapatugtog kasi si Ninong, kaya yun. First question. Si Ate Maxine Cuero, siya yung nagtanong, dalawa to. What sports you play? Volleyball po. Ano yung dream job mo daw? Besh. Yung dalawa kasi yung gusto ko. Tourism or doctor. Next question. Kung papalayasin ka po, kaninong bahay ka pupunta? Pupunta po ka sa kamag-anak. Ang tagal mo. Yun. Next question. Si Joseph ang Joseph Odol. Naliligo ka ba araw-araw? So, yun. Naliligo po ako araw-araw. Next question. Si Hydra. Ano po yung ginagawa mo pag bored ka? Humiga sa sahig. Tapos nagpo-phone or kaya nagta-tablet. Next question. Kay Rian Romero. Kailan ka naging army? Ibang groups na inistan mo. Kung kailan po ako naging army is 2015. And ibang K-pop na inistan ko. Si Ayu. Yung dream school ko sa Japan saka sa Korea. Next question. Kay Sofia Sidocon. Nag-uusap ba kayo ni Raf? Hindi po. Next question. Kung may babalikan ka sa mga ex mo, sino yun? Yung huli ko. Si Raf po yung babalikan ko. Basta siya lang yung babalikan ko sa mga ex ko. Next ulit. Kay Marga Valenzuela. Ano pipiliin mo? Friendship or relationship? Friendship po. Mas priority ko yung friendship kaysa sa relationship. Yun lang po. Next question! Advice for unhappy tips. Wala kasi kayo matutunan sa akin. Kay Sofia Claudine, advice ko sa inyo, wag na kayo maging sad. Wag nyo hayaan yung mga people sa paligid nyo na aktan kayo. So, ayun lang. Be happy and smile every day. And look forward to the future. Next question. First fictional crush. Si Dave Lore. Yan, si Dave Lore and Ville. Favorite BTS song 18 at the moment. Yung bago po nila ngayon, yung On. Yan po yung favorite kong ngayon song. Question kay Ate Casey Beriones. Ano po is, anong course na balak mo kunin sa HSS? SSS? Sa senior high. Ang kukunin ko po ay hindi ko alam. Hindi ko pa iniisip eh. Basta walang math. Hi guys, so yun, hindi ko na end yung video ko. Kaya i-end ko na yun ngayon. And if you
If you pansin my bangs, it's fake, you know. Hahaha. And the joke. So, yun. Sa mga hindi ko na nakita yung mga question nyo, hindi ko na din nasagot kasi nalobat nga yung phone ko. Kaya, next video na lang. Kaya maghintay-hintay kayo dyan. And sorry, hindi talaga marunong mag-edit. Pero kaya nito. Fighting. Yun. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Yay! And click the bell button. So, yun. Para update kayo sa mga ginagawa kong kalokohan na hindi ko naman pinapost. Bye-bye!